Hi guys! Here mi sa bayan, magpalit mi sa bahog sapato. Kay mupangas mi karon sa bukid. Ayun guys, may nabili namin na bahog sapato. Karon adto ko sa merkado kay magpalit ko sa sudan. Para na ko'y madala na sudan dito sa bukid. Ay, adto sa ko dito. Dito na kahuwat. Danal kahuwat. Ha? 290. Mao man ka. Ayaw, hello. Ayan. Ako paliton guys, kani bukog lauyahon. 190. Kaya. Oh, shout out Padilyo Meat Shop. Ayaw kalimpi. Padilyo, pagkakagawad. Yara guys, lauyahon. Sabi. Ito guys, loy Bombay. Pichay. Pichay. Ano sa nani? Dugamit ko din. Ayan. Pila tanan? Ha? How many baby? 35,000. Ini daunan? 50 na doon. How many sa? Salamat ya. Thank you so much. Ito na guys, pain mo namin sa bukid. Ang beauty ta sa bukid na pod. Brownie? Diyan din na baby. Unday! Ang itoy. Kis mama bi. Ini ko subatay. Okay. Masig paakon sa dati na. Patut. Itoy? Okay. Ngam siya dito dia mah dito. Ang mga pato. Anong nangyari sa mga pato? Hala. Tik. Unsa naman yung mga tik dani be? Agoy. Yun sa maning manok. Aripit nanulong. Ang pato nga nag-itlog sa kuan, ilalom sa tindahan to ara. Ayan. May kuan na sad siya. Ayan oh. Ang pato nga nangitlog sa tindahan to ara. Siyam kabok ang iyahang piso. Ayun. Dera guys, ang manok nga breeder nagi siya pulaan. Tanawa. Tapay ra man na, manong sa buta. Dili na. Abisun. Ang tapay. In town pod. Gi sabungaan din siya. Sagbuta. Tulo man ni siya aha nang duha. Tik.
Ayan. Kumain na sila, guys. Swati. Awa. Swati. Diyan sila maliligo, guys. Ayan ang mga patutin. Sakto na pag-aala. Ano sila ma? Malumos imong mata. Ano man sa tubig. Oh. Ano sila na? Naka na training na. Kaya mo tubig na. Oh. Dalan. Saka na karon. Kasama sa karon. Dugangan pa na sa tubig para iya. Oh, di ba? Langoy-langoy sila. Okay. Oh. Ayan kayo, ha? Ayan, tingnan nyo guys, ha? Maglangoy yan ngayon. Oh. Ayan. O, di ba? O, di ba? Naglangoy-langoy sila? Kasi hindi nila nalagyan ng paliguan nila. Kaya kailangan talaga lagyan ng ganyan. Para dyan sila naliligo. Oh, tugsaw-tugsaw sila, o diba? Saya-saya tingnan. Oh. Lolo. Lubusa makapangas. Ang problema dani kung magamay na ang tubig, di na jud sila gawas. Kaya kailangan palaging puno siya ng tubig. Ang kalipay ra sa tagtanaw nga na naglangoy-langoy. Di ba? O, di ba? Oh, ang saya-saya tingnan. Ayan. Oh. Diyan kayo tik-tik, ha? Oh, diba? Kailangan talaga. Naku. Hindi ako nakapunta dito sa bukid. Hindi makakaligo sila. Ayan, ang saya-saya. Ang nangitlog sa tindahan, namusa na siya. Eto, 9 lahat. 9 lahat ang napusa.
Diba, ang saya-saya nila tingnan guys. Nakakatuwa tingnan sila. Parang mawala yung mga stress mo. Naglangoy-langoy sila guys. Ayan guys, ang among ulam karon, naglauya mi, tapos ang isagol pichay, natungtong na siya. Ayan. Ayan guys, lagyan namin siya ng lutya. Karlang sa Tagalog. Tapos, dito tayo sa pugaran. Ayan guys, naglumlum na siya, di ba? Nagfags ang among palibot diri sa bukid. Kita-kita ninyo, di ba? Fags na fags. Tapos, ang mga pato, dito nalagyan ko na temporary sa paliguan nila. Ayun. Tapos, dito tayo sa pako. Tingnan natin kung may makuha tayong pako ngayon. Kasi sayang din kung hindi makuha ang pako. Kay magkuan man din na siya. Mahimo naman din na siyang dahon. Mintras udlot pa, atong kuhaon. Kay para atong mautan. Diba? Ha? Kuha lang! Kuha lang. Naay pa ko makuha, guys. Eto. Di ba? Paku sayang din ito kung hindi natin kuhaon. Kay mahimo ni siyang dahon. Eto, guys. Kailangan makuha natin ang ganitong udlot. Kaya kung hindi natin makuha, ang mangyari ganito na ang forma. Mahimo na siyang dahon. Kaya eto, kunin natin para makaulam rin tayo ng pako. Kasi ako si Pako Queen. Charot. Pako Queen. Ambisyosa lagi ko, no? Char lang. Ayan. May humingi ng kamuti tops doon sa aking tinanim. Kaya ayun. O, diba? Ayan, share lang. Kaya, parang marami ang makuha natin na pako ngayon. Kaya eto. Di ba? Kutlo-kutlo ta sa pako. Eto na guys, lahat ang nakuha natin na pako. Wala na yung nabilin. O, di ba? Kadiskarte na tayo ng pang-ulam. Pako. Suka ra og asin ang katapat. O, di ba? May ulam na. Dito na tayo sa kusina. Hindi pa si Jinjin nakaluto, guys. Kaya ito sa susunod na pud ni nga kaunan. Basin ako ni madala sa kuan ubos. Kaya eto, lagay muna natin dito. Ayan guys, maraming salamat sa inyong tanan, sa mga suporta niyo sa kuha. Daghan kayong salamat. I love you so much guys. Bye bye.